Ito na para sa inyo. Diba? Yan. Ito mga ano to, mga sweater. Yan, wow, sweater. Wag mo na pakitin. Ito, Nescafe to guys. Yan. Yan. Nescafe, buong buo siya. Buong pagmamahal. Tapos ito, matapang din to. Yung kaya kang ipaglaban. Yan. Yan, dalawa yan siya. Lagyan natin dito. Yan, dalawa yan sila eh. Couple talaga siya. Pang couple. And this naman, mga chocolate to yan. Tingin ko masira na naman yung lipin ko dito eh. Ayun, ang dami. Ang dami talaga guys. Hindi ko to kaya. May mga atin. Ito, nabuksan na nga. Oh. Diba? Nabuksan. Ang dami. Thank you kay mother. Ito din. For my grandmother. Ay. Ayan. Oat milk siya. Yan. Wait lang. Yan. Wala, uy, may nag-ano na. Hindi yan dito. Saan nakalito? Yan. Ito pa. So, ito, rubber ata to. Mga rubber nga. Ayan, rubber ng mama. Gamit na ata yan eh. Sa kanya, baka inano niya yan sa mga contest. Ganun. And this, ito naman vlog. Hirap nito. Diyos ko, Mino Marimar. Jamil. Yan. Mamaya na namin bubuksan yung laman yan. Sige na, buksan na natin ngayon. Hindi dyan naman yung atik. May ano siya, may mga hairband yan. Tapos ito, baon na ng tubig. Yan. Makeup kit. Then, makeup kit. Para saan to? For makeup. Ito naman, ano ba to? Para to sa lola ko kasi high blood kasi siya minsan. High blood siya dahil sa amin. Kasi mainit yung Ito, sampayan. Sampayan yan. Sampayan lang. This charger yan. Connector. Umirang. And, yan. Na. Ganda, no? Wala naman. Wala pala yung laman. Ito naman, oh. Yan, pakita mo. Ate ko po yan. Di ba maganda? Yan, maganda din siya. Ayan, oh. Hindi ko alam kung kanino kasi ito. Yan. Siguro sa mama ko yan. And this, ito ang cute niya din, oh. Ayun, oh. Para siya sa bata yung tube. Yung ganun. Yan, napapalaki to eh. I think eh. Napapalaki to. Ganto kasi siya. Ganun siya yan. Kunyari, ubos na yung tubig mo, edi pwede mo na siyang ganyanin, tapos pwede mo siyang ilagay sa bag mo. Ganyan. Joke lang. Yan. And next naman, uy, nabasag na ata. Yan naman. Ito, mga sabon, yan, Dab. Dab pampaputi. Yan. Pampaputi ata, hindi ko alam. Basta, Dab yun. Ito, napakita na ba? Ito sa mama ko ata to. Yan. Ang ganda, no? Kasi ang ganda niya yan. Yan. Papabilisin na rin ito. Will you marry me? Yan. Tatlo siya. Ito din yung relo yan. Relo yan. Mukhang maganda siya yun. Yan, maganda siya. Ito, pamukha to. Yung sa mga skin. Mask kasi to, pampaganda yan. Yan siya, ganyan. Ito naman, yung baso ulit. Dalawa din siya. Tulad siya ng cup. Couple na naman, no? Ito yung bag lang to. Yan yung bag na pinagpipilian. Pwede din siya kung may, pupuntahan ka, yan, babiyahe ka, ganyan. Yan. Ito ulit. Ito, yan.
time for chocolates. Ito, yan. Rubber yan. Binili niya yan para sa akin. Yan. Ay, di pala kita. Yan. Yan din. Ito parehas kasi to. Parehas to silang dalawa. Para naman sa ate ko. Yan. Ito mga bag na yan. Yan mga bag. Pang alis. Yan din. Ayan. Ito yung red. Yan. Ito din. Ito maganda to pang alis. Kunyari school. Yan. Yan. Mas maganda din. Ito naman. Pwede ito pang normal lang. Ganyan. Kung gusto mo simple lang. Ito din mga sweater na to. Ito, maganda yung tela nito. Para siya sa pusa. Yan sa mga shih tzu na aso. Ito din. Ayun, hindi na yan naayos yan. Ito yung stand dito. Napakita ko na ata to kanina. Ito din. Ito sweater. Ay, hindi. Ano siya? Iba siya. Yan. Pang mahaba siya. Ito tube. Yan tube. Yan mga yan. Tube siya. Yan tube. Ito din. Dalawa lang ata yan. Ang sakit. Ito mga damit na to yan. Ito sapatos yan. You want this? Yan. Then ito di ko alam kung ano. Mga Vaseline. Yan. Vaseline, tas requirements niya, yan, mga nakalagay dito. Buksan natin. Wait lang. Ito, yan. Yan. Yan lang naman, mga medyas and wallet, isa. Yan. Jacket, sweater yan. Sweater tuloy. Yan din. Pang mga malakasan yan. Ito maganda din. Yan. Hindi ko napapakita ng mga ice cream. Yan. Ito. I don't know what it is. Habal siya. For my grandmother. Maganda brown siya. Ito naman, sweater again. Yan, maganda din siya. Yan. Ano nakalagay? Mary. Ay, balik na. Ano ba nakalagay? Kumabaksus. Ito din. Ito vlog. Ay, vlog to. Bag to. Ang bigat niya. Ano bang nakalagay dito? Ayan. Mga Vaseline, mga panting. Mga lotion lang to. Yan. Pero madami siya. Yan. Ang hirap buhatin. Yeah. And then to, more on damit na yan. Ganyan. Yan, mga damit na yan. Madilim masyado. Yan, damit na. Update ko na lang kayo mamaya. Wait lang. Yan na. Yan na. Ito din yung ginawa to ni mama. Yan, stitch. And this, damit naman to. Bago pa sa small. Ito pa yung
ilalim. Eto, mga sweater naman yan. Ang lalim. Yan, eto din. Sweater din yan. Yan. Eto din yan. Mga damit lang. Mga damit. Mga t-shirt pati yan. Ito din. Sport bra. Sport bra. Yan din. T-shirt din yun. Mga balabal. Ay, hindi. Gamit pala yan. Yan. Ano ba yan? Di ko alam. Yan. Oh. Last. Ano ba to? Jacket din to. Ito din pala. Jacket din. Wala na. Tapos na yun lang.